Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's vlog, magluluto tayo ng pansit luglog or pansit palabok. Ang una natin gagawin guys, i-prepare muna natin yung ating mga toppings. Maggigisa muna tayo ng ating pork giniling. Ilagay na natin yung bawang. Antayin lang natin mag golden brown yan guys, and then isunod na rin natin yung ating sibuyas. Once naluto na yung sibuyas guys, ilagay na natin yung ating 1/2 kilo na pork giniling. Pagkatapos, ituloy lang natin yung pag-isa hanggang sa mag-brown ito. At pag kulay brown na yung ating giniling guys, timpla na natin siya ng 1 pork cube at saka paminta. And then guys, haluin lang ulit natin ng mabuti yan hanggang sa matunaw yung ating pork cube. At lulutuin pa natin to ng mga 10 minutes. After 10 minutes guys, maglalagay tayo ng aswete powder, pampakulay sa ating giniling. Tansya-tansya lang sa paglalagay guys, no, hanggang makuha natin yung gusto nating kulay. Dagdagan pa natin ng konti guys. Maglalagay na rin ako ng konting asin. Tsaka natin siya haluin guys. After natin haluin guys, maglalagay tayo ng konting tubig para palambutin pa yung ating karne. Lulutuin pa natin yan ng mga 5 to 8 minutes or hanggang sa matuyo yung ating sabaw. After 8 minutes guys, ayan na, tuyo na yung ating giniling. Luto na to guys, no? Pwede na tong hanguin. Ayan guys, isi-set aside na muna natin yan. Heto nga pala guys, yung pinrepare natin toppings para sa ating palabok. Yung ginisa natin giniling kanina, chicharon, dinurog ko lang yan, kalamansi, spring onion, pepper, at saka yung nilaga nating itlog. Okay guys, ngayon naman lulutuin natin yung ating sauce para sa ating palabok. Diyan na rin natin lulutuin yung ating sauce guys, no, sa pinaglutuan natin ng giniling. Maglalagay tayo ulit ng konting mantika. Pag mainit na yung ating mantika, ilagay na natin yung bawang. Isunod na rin natin yung sibuyas. Pag malambot na yung sibuyas guys, ilagay na natin yung hinimay kong tinapa kanina. Ito guys, optional lang, no? Pero I suggest na maglagay na din para mas masarap yung ating sauce. 2 pirasong tinapa yan guys, hinimay ko lang. Then guys, maglalagay din tayo ng konting giniling, yung ginisa nating giniling kanina. Pampadagdag lasa yan sa ating sauce. Ituloy lang natin yung pag-isa guys ng mga 1 minute. And then ilagay na natin yung ating palabok powder. Gagamit ako dito guys ng 2 mamasitas palabok powder. I-dissolve lang natin ito sa 1 litrong tubig. Ayan guys, ilagay na natin yung hinalo nating palabok powder sa tubig. Then guys, halu-haluin lang natin yan hanggang sa lumapot yung ating sauce. Ayan guys, medyo malapot na yung ating sauce. This time guys, maglalagay tayo ng 1 pirasong shrimp cube. Imagine guys, no, may tinapa na, may giniling na, at may shrimp cube pa. Napaka-solid ng lasa na to guys. Affordable pa guys yung ating recipe ngayon. Itutuloy lang natin yung pagluto nito, no, ng mga 5 to 8 minutes. At pwede na to guys. Ayan na guys, after 5 minutes, pwede na to. Luto na yung ating sauce. Mag-a-assemble na tayo. Sa pagluto naman ng bihon guys, ibabad lang natin yung bihon natin ng mga 15 to 20 minutes. Pagkatapos, papakuluan lang natin siya ng mabilisan. Madali lang kasi maluto yan guys. Okay guys, timpla na natin yung ating bihon. Lalagyan natin siya ng sauce, giniling, chicharon, spring onion, boiled egg, tsaka paminta. Okay guys, kainan na. Thanks for watching. Bye!